Magandang araw mga ka-life coach. Dito naman po tayo sa ating life saving tutorial. Topic po natin sa araw na ito. Patungkol po ito sa dengue alert sapagkat sa mga panahon na ito, pasok ng Agosto hanggang sa December at abot pa yan hanggang January. Yung tag-ulan, panahon ng tag-ulan, so laganap na po ang mga lamok. At dito po sa amin sa Visayas, sa Region 8 ay ito po yung pag-atake ng mga lamok na may dala pong dengue virus. So bagamat nakapaghanda na po yung ating pamalaan sa pamagitan ng ating DOH, last year ay nagkaroon po ng intensive camping against the dengue disease at ilinunsad po itong 4S, mag 4S po para iwas sakit, at naging matagumpay po ito dahil sa taon na ito ay napag-alaman po ng mga taga-DOH na malaki pong binaba ng cases ng dengue. Bagamat nasa panahon tayo ng COVID, hindi natin matiyak yung datos sapagkat nabisi po yung ating mga taga-DOH sa paglaban itong COVID-19 virus. Bagamat na meron din silang gathered at reliable naman yung data na nag-gathered po nila, yung mga datos, bumaba po ng 70%, 75% yung mga cases. Data po at purihin po natin yung una, ang ating Panginoon, ang ating Diyos. Pasalamat po tayo at saka yung mga taga-DOH at nagtulungan po ng taga-DILG. Naging matagumpay po sa paglunsad nitong 4S laban po sa dengue. So ngayon nagkaroon po ng dengue alert ang DOH dito sa buong Pilipinas at dito din sa amin sa Visayas. At ito pong ituturo ko sa inyo kung ano po yung 4S. So yung mga hindi pa nakakarinig nito ay handa po nyo ang inyong mga lapis at papel, ballpen, at para po nyo ilista kung ano po itong 4S. Ano pong ating gagawin? Paano tayo makakaiwas sa sakit na dengue o isa po itong virus at nakakamatay po ito. Mas malala po ito kaysa COVID, bagamat hindi ito na nakakahawa ng katulad ng dengue, ng coronavirus. Sa pamagitan po ng mga nakakamatay po ito at marami po nabibiktima ito, lalo na yung mga bata sa virus na ito. Ang good news po ay meron pong gamot na ito at meron pong mga alternative medicine tulad ng mga herbal na nakakagamot din. Pero higit sa lahat, mas mahalaga ang prevention than cure. Kaya nga, pag-aralan po natin kung ano po itong prevention. Hindi po ito lumuganap at bumaba na po ito at lalo nang mawala na po ito sa atin. So, magpunta po tayo sa alert. Nag-alert po ang Tacloban dito sa aming syudad ng dengue alert sa mga residency. At sa buong region at buong bansa ay nagkaroon po ng pagkakaroon ng dengue alert ang DOH at ang ating gobyerno. So tulungan po natin ang ating gobyerno para masugpo po itong dengue na viruses. Tulungan natin ay nakakatulong din tayo sa ating gobyerno. So ito, maging bida sa pag-iwas ng dengue. Lahat po itong mga
ating i-discuss ay nanggaling po ito sa DOH. Pasalamatan po natin ng DOH at sa kanilang mga doktor. At ito'y subok na. Tulad ng sinabi ko kanina, last year po, linunsad po ito dito sa amin at sa buong Region 8 sa Visayas at naging magatagumpay po at malaki pong binaba sa mga nabiktima at mga namatay sa sakit na ito. So, sabi nga dito, maging bida sa pag-iwas ng dengue, gawin lagi ang 4S strategy. Ano po itong 4S strategy? Unang S ay search and destroy. Sugpuin at linisin ang mga lugar na pwedeng pangitlugan ng lamok, lalo na sa loob ng bahay at opisina. Ito po ito. Mga class po ito, mga lamok, mosquitoes na nagdadala ng dengue, sapagkat hindi po natin ito makikita doon sa mga labas-labas o doon sa mga bundok-bundok o doon sa mga farm, kundi nandito po ito sa mga matataong lugar tulad ng bahay, tulad ng opisina. Doon po namamalagi itong mga lamok at malakas po ito, mabilis po ito mag-multiply. Isang lamok lang na taga-multiply, hundreds to thousand nangingitlog po ito. Dami pong itlog ito at madali po siyang magparami. At paborito pa niya yung mga sisindan ng tubig na mga malilinis. Kaya nga importante nga lagi natin tatakipan. May takip po at lilinisin po natin o kaya papalitan po natin ang mga malilinis na tubig na naka-stack sa ating bahay at sa paligid ng ating bahay at sa loob at sa labas ng ating bahay o maging opisina. So una po, ulitin ko, search, tingnan po natin, i-search natin at i-destroy po natin. Paano po natin i-destroy? Nakita kayo ng mga lata o guma o anuman ng mga sisidlan na may tubig na marami pong mga lamok o na mga itlog ng lamok. Ang gagawin po natin, kung nasa labas man yan, ay ibuhos po natin sa simento o sa ground na may sikat ng araw para po madali sila mamatay. At kung nasa loob ng bahay, ay diretso na natin sa ating sa kanal at para po mawala na po yan sa inyong lugar. Ang pangalawa pong is yung seek early consultation. Magpakonsulta kung ikaw ay makakaramdam o ay inyong mga anak makakaramdam ng pagbalik-balik na sintomas sa loob ng 2 o 4 na araw, gaya ng mataas na lagnat, pananakit ng ulo, pagsusuka, diarrhea, pananakit ng katawan at kasukasuhan, at higit sa lahat may mga rashes na. Ito po yung mga palatandaan na makikita natin na meron na po tayong dengue virus sa loob ng ating katawan. So obserbahan po natin 2 hanggang 4 na araw na wala pang bumababa lagnat, pataas ang lagnat. Kumonsulta po tayo sa ating mga barangay health center, sa mga barangay, sa mga clinic, sa mga private clinic, o maging sa hospital, at dalhin po natin bago pa mahuli ang lahat. So ulitin ko yung pangalawa, seek early consultation. The best po na maaga po. Huwag niyo patagalin sapagkat mahalaga po ang buhay. Bawat minuto, bawat oras, bawat araw mahalaga po sa buhay ng isang biktima o may sakit. So wag po natin pababayaan. Huwag kayong mag-alala, marami na po tayo mga libre na mga paggamutan. May mga malasakit center tayo na ating malalapitan sa barangay, sa mga health center. So ano po yung pangatlo? Self-protection. Protektahan ang sarili sa pamamagitan ng paglagay ng mga insect repellent o pagsuot ng damit mahaba, amanggas o pants. So ang ating mga anak o tayo mismo, magpajama po tayo. Dito sa amin sa probinsya, uso pa po yung mga kulambo. Magkulambo po tayo. At kung walang kulambo, importante na mayroon tayong mga mahabang damit, pajama, kaya magmedyas,
magwantes. At mas maganda kung ang inyong bahay o yung kwarto, mga bintana, may mga screen. So, marami pong self-protection na ating gagawin. At matulog po tayo na maaga. At huwag naman tayong gigising na maaga-maaga. So, sakto lang na magising tayo. Huwag tayong lalabas at sa bahay lang tayo. At protektahan po natin ating mga sarili. Lalo na kung merong mga lugar na meron doong laganap ang dengue, so iwas po tayo doon. Yung mga bata doon sa school, kung may mga cases na dengue, pwedeng umiwas muna tayo. Huwag muna natin papasokin ang ating mga anak. Magpaalam po tayo, maghintay po tayo ng instruction ng mga kinakaukulan o yung mga nasa eskwelahan o sa mga nasa DepEd at sa ating syudad o sa mga sa ating mayor. Sila na po nakakaalam nito. So ano po yung last, yung pang-apat? Say yes to packing activities when there is clustering of cases. So hindi natin maiwasan, lalo na isang lugar doon na laganap talagaan na dengue na sakit, at pumayag po tayo at mag-ask po tayo sa ating mga barangay health, sa ating mga sa DOH o sa ating municipal DOH o yun sa mga nasa authorities. Huwag po tayo mahiya at huwag po tayo matakot na i-report natin yung mga cases na yon, at para po magkaroon ng pagging. As much as possible, iniiwasan po itong pagging sapagkat sabi nga nila, tra-transfer din lang yan doon sa isang lugar. Pero at least ma-avoid. Ito ang pinaka-last na gagawin nila kung talagang merong mga cases na hindi natin maiiwasan. So, doon po, ito po yung ating diniscuss. Ang 4S, dahil huwag tayo makakalimot, meron pong dengue alert sa pagkangayon. So, pag-aralan po natin, huwag po tayo matakot sa sakit na dengue. Sapagkat kung alam natin yung meron po tayong nalalaman, tulad nitong pinag-discuss natin, ay hindi tayo matatakot dahil alam natin yung katotohanan. Hindi yung alam yung hindi totoo. Ito po'y katotohanan at nasubukan na po ito. At epektibo po ito. So, gawin natin to. Mag-4S po tayo. At para po tayo makaiwas sa sakit na dengue. So, salamat sa pakikinig. Ito si Life Coach Elialo. Nagpapasalamat. Huwag po kayo makakalimot, mag-like, mag-subscribe at ipindutin nyo yung bell na nandyan para kung ano ang ating mga topic na mga bago na ating i-upload na mga video, ma-alerto ka at mapakinggan mo. Salamat. Kung may natutunan po kayo, huwag po kayo mahiya, i-share po natin ito. Salamat sa pakikinig. Hanggang sa muli sa ating kikita sa susunod kong mga video, mga tutorial. God bless po.